is up guys? It's Mary Chris at your service, back again with another video. At sa video na ito, sobrang obvious na magmumukbang tayo. Una sa lahat, we have here busan omuk. Yon. So ano siya, fish cakes siya na naka-stick. And we have here itong hotdog. Huwag kayong mag-alala guys, niluto ko na yan. And itong dalawang triangular kimbap. Tapos, we have yukgaejang. And then, ito. Hindi ko alam kung bakit nandito na naman to. Kung bakit may samyang na naman dito sa video na to. But anyway, hopefully, ay mabigyan natin ng hustisya ang mga pagkain na sa harapan natin ngayon. Ano? Kabahan ako ng very, very light guys. Kasi, first time ko lahat tikman itong mga pagkain na to. So, good luck, besh. And, yes. Ano, sabihin ko ba ako? Nabili ko itong mga pagkain na to sa Dongwon Korean Grocery sa Dasma. So, nag-o-offer sila ng mga delivery, pick-up. So, pwede nyo yung page nila. Pero hindi ito sponsored ng Dongwon. Pero Dongwon, baka naman. So, ito yung tuna nila, tuna flavor. And this one is beef bulgogi. I'm not sure. So, try natin to. Alam nyo ba na ganito daw ang tamang pagbubukas? So, ito, meron siyang ano dyan. So, nakalagay doon 1. Yun muna yung tatanggalin mo. Marunong ako, besh. And then, hala, besh. O, diba? Bida-bida pang marunong, besh. Di naman pala alam kung paano kainin ito. Wala rin, besh. Nasira din yung kimbap. So, hawakan ko na lang. Masarap siya, besh. Ang sarap ng seaweed. Akala ko hindi ko masyadong magugustuhan kasi parang hindi ako masyadong mahilig sa tuna. Pero ang sarap niya. May nanguya ako ano yun, sibuyas ba yun? Or dito dapat? Sorry guys, di ko pa kaya mag-ASMR tsaka sorry kung ang pangit ng background. Kaya nyo, in the future, mas gaganda pa yung mga mukbang natin. Feeling ko sabog siya. Paano ba? Parang ito yata yung isa sa mga pinakamurang items na mabibili mo sa Korean convenience store. Pero sulit siya kasi may kanin na siya, may ulam, di ba? Busog ka na, besh. Ini natin pa. Tinira pa eh. Baka kasi maging ano na itong noodles. Hindi pa ako nakakatikim ng yukgaejang guys. Lagay ko ito mga kalat. Ang sarap niya. Last bite.
Hindi ako maalam magsulunsan eh. Basta gets na yan. May kalasa yung yukya dyan, guys. Kalasa niya yung jampong. Tama ba ako? Kaso dila ako, guys. Hindi talaga ako magaling mag-slurp ng noodles. Ito nga pala, guys. Kalahati dito. Ito. Yung tatlo. Pinirito ko. Tapos yung apat. Inano ko siya dun sa tawag dun? Dun sa kanyang soup. So, hindi ko alam kung okay na ba yun. Yung texture niya ay parang kikiam. Hindi ko ito uubusin lahat, guys, kasi papatikim ko din sa nanay at tatay ko. Hindi talaga ako magaling ng noodles. So, ano bang next? Ano ba? Sana mabuksan natin ng ayos. Okay, so, napunit siya, guys. Tikman natin. Sana masarap din yung beef. Feeling ko hindi na ako makakakain ng hapunan. Ang daming laman ng yukya dyan, guys. Oh. Hindi ba kami ako? Sabi yung kami ako. Guys, baka hinahanap niyo yung inumin. Actually, hindi ako bumili ng inumin dun sa Korean grocery store kasi nalagay ko na dito, guys, kasi kainit niya masyado pag galing sa cup mismo. So, dito natin siya ilagay para medyo lumamig-lamig naman yung noodles. So, hindi na ako bumili ng inumin sa Dongwon kasi hindi ako sanay na kapag kumain ako ng pagkain na masyadong flavorful na ang ipantutulak ko ay hindi tubig. So, yun. Sanay ako na tubig. Dapat tubig muna. Naulit.
maanghang siya guys. Besh, kinakabahan ako din eh. The reason why itong dalawang noodles na to yung pinili ko kasi itong buldak carbo tsaka itong yukgaejang yung kalimitan kong nakikita na nagsasama ng mga Koreans na nagawa ng Korean convenience store mukbang. Ayoko naman na kapag pumiti ako ng dalawang noodles, hindi pala sila, alam mo yun, parang hindi pala sila magkasundo yung flavor. So baka, alam nyo na, sumakit yung tiyan ko. Ito, marami na ako nakikitang Korean na nagmumukbang na itong dalawang ito yung kinakain. So ito na din yung kinain ko, diba? Para safe. Parang may part na hindi luto. Yan mo na nga, besh. Okay naman siya. Ito nga pala yung loob ng triangular kimbap na beef. Ayan siya. Ito ang may pinausukan. Huh? Tanan! Masyadong apo ang parang nabusog ako nung uminom ako ng tubig. Alam nyo guys, habang tumatagal, parang ayoko nang kainin yung samyang. Parang naalala ko lahat ng mga paghihirap ko dahil dito sa noodles na to. Kaya ako talaga to pinili itong ano. Dahil babalot ko siya dito kapag hindi ko siya kaya. Haha. Okay lang ba to? Di ba to lalabag sa mga Korean eating norms? May ganun ba? Sorry. Sabihin nyo lang sa akin kung labag ba yung pagbabalot ng noodles sa fish cake. Bago ko to ubusin, parang mas prefer ko yung tuna flavor kaysa sa beef bulgogi. Ang ganda talaga ng mga ano nila. Ito nga pala kakainin ko. Good luck. Ang dami pa ng laman, besh. Ang dami pa ng laman.
Ang amos ko kumain. Medyo makunat yung labas. Parang meron siyang thin layer na nakapalibot sa kanya. Huh? Hindi ko alam kung may papakita ko ba. Tikman natin yung pinirito. Hopefully na maubos natin to through the help of fish cakes. Pwede mo na tanggalin yung chopstick ko. Hindi ko to mauubos. Feeling ko na. Ramdam ko na. Hindi naman talaga ako din mahilig sa carbonara. Ayoko naman palitin yung sarili ko. So, isilagay ko na lang to dyan. Actually, medyo madami pa siya. Kasi kunti lang naman yung nabawas ko. Ayoko ipagsapalaran yung tiyan ko kasi may online class pa ako bukas. So, hindi naman pwedeng pag nagka-labo-labo na sa tiyan ko, sa CR na lang ako mag-online class, diba? Tapusin na lang natin itong hotdog, itong sausage. Tapos, I'm gonna wrap it up. Ang cute niya, guys. Oh. Okay, so sorry guys kung hindi ko na ito naubos, pero hindi ko talaga kaya, besh. So, ayan. We only have 4. So, set aside ko na muna to. Ayan. So, ano yun? Igomoya. Okay, so, tabingi yung lamesa ko, besh. So, that is it for this video, guys. Sana nagustuhan at na-enjoy nyo. So, maraming salamat po sa Dongwon. Baka naman pwede maka-discount sa susunod. Maraming salamat sa panonood. And I hope to see you again on our next video. Annyeong! I sound really fine 아무렇지 않은 척